Good day mga kabasyong, welcome sa aking YouTube channel. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong DIY videos na aking i-upload. So this sa video na to, ang naging main issue niya is kapag nag-accelerate, pakiramdam is hindi bumubuka yung secondary throttle. So upon checking, chinek ko lahat yung vacuum ng ating secondary diaphragm. Ayan. Sa 4AF to 4AF engine. May ano siya, yung ito yung isang nakita ko na nakalagay doon. So ito yung ano niya. Ayan. Gasket doon. Paper gasket. So kalat-kalat na yung gasolina. Ayan, oh. Makikita nyo naman. Actually napunas-punasan ko pa nga na. So hindi siya ganun kalakas yung vacuum. Tapos, pagtingin ko dun sa hammer, yan, yung hammer ng ating carburetor, yan, yung mismo bumababa na yan. Itong mismong hinihigaan ng hammer is baluktot. So, ang ginawa ko kanina, inangat ko. Inangat ko ngayon, on process pa gagawin. Take note, itong carburetor na to is Japan surplus. Kasi yung mga Aisin na nabibili sa surplus din, ang linya ng vacuum niya is 4 lang dito, manggagaling dito. But take note, meron siya sa baba, 2. Ayun. Etong 2 na to. So yan, itatry natin iayos yan lahat. So, watch nyo lang tong video mga kabasyong. Okay. So, yan, napalitan na natin ng gasket. So, titignan na natin. Testing. Saka tayo mag-aayos ng mga vacuum line. Start mo. One click start. So ayan mga kabasyong, nakita na namin yung sakit kung bakit nabibitin. Bukod doon sa vacuum, may vacuum leak kasi dito sa mismong diaphragm. Yung tinanggal ko kanina. Ito yung salarin. Sa choke. Yan. Ito. So disabled na tong choke na to, hindi na gumagana. So tinanggal na namin. Dito siya nakalagay. Kapag ina-accelerate, pag inaapakan, umuumpog. So bakit? So kailangan pa ng 5 apak or more para lang mag-open kasi nga nawala yung linkage o yung mismong dito na nakakabit dito sa ating choke. So yon, ito yung nag-i-stop para mag-accelerate. Halimbawa naka-cambio na, ayan, ito mismo, yan. Siya nakakabit doon, siya yung umiipit dito. Pag ina-accelerate, sumasabit. So, yun yung naging nakita naming dahilan. So, rather than that, wala na. So, ito yung mga vacuum lines ng ating 4AF Japan surplus. Yan. Yan. Magkakaroon ako ng next video regarding this 4AF vacuum line. Ipapaliwanag ko kung saan lahat nakakabit yung mga vacuum line. So, yan. Makita nyo, gawin nyo na lang reference muna.
Ayan. Pansamantala. So ito, ito yung initial na linya pagdating dito sa 4AF na ito. Meron din naman yung issue kahit walang TBSB, pwede rin siya nagana, pero actually pag ganun, marami ka nang i-disable na diaphragm. Especially sa choking system. So maraming matatanggal. Ito, yung vacuum yan, yan. Ito kasi sa 4AF, ang vacuum is sa loob. Pagdating sa secondary, kapag nag-accelerate ka, saka lang siya bubukas. Dahil papasok, hihigop yung vacuum na malakas. Ito yun. So, yun lang yung naging cause kanina. May leak siya doon. Kitang-kita naman may mga gas na lumalabas. O, yan. So, sana kapulutan nyo ng aral mga kabasyong para makatulong. So, yun lang muna. Salamat sa panonood. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe. And hit the notification bell para updated ka sa mga bagong DIY videos na aking i-upload. Maraming salamat muli mga kabasyong. God bless.